Alright, so habang tirik na tirik ang araw sa iniistambayan namin, kasi naghihintay kami ng oras, kasi yung baby ko iatid ko sa school, maaga pa 12:30 pa lang. So nais lang namin ipaalam sa inyo na ang Dos Compares ay nasa Hungry Lina and Food Panda. So sa naghahanap ng mga pagkain, tuglog, kinalas, goto, dinuguan, pares, hanapin nyo na dito sa application na to na Hungryly, and then dito po sa kabila, kay Cassie, Food Panda. So, available na po sila sa dalawang application na yan. Kaya, kahit hindi na kayo pumunta sa kanilang store or kahit doon sa San Francisco, doon sa Face the Wall, pwede na po kayo mag-order sa Food Panda and Hungryly. Kasi, lahat pong mga products sila at pagkain nila nandoon na po sa dalawang application na yan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dos Compares, kung kayo po'y pupunta sa mismong location nila, pumunta lang po kayo sa Face the Wall, Barangay San Francisco, Naga City para matikman nyo ang masarap na pagkain. At hindi naman kayo makapunta doon sa lugar na yun, pwede po kayo mag-order sa nasasabi namin na dalawang application na Hungryly and Food Panda. So kasama ko ngayon si Cassie, papunta na kami sa school. Ano sabihin? Peace out!